Love, life, and lessons from the past. Only at Dear Mags FM with DJ Jean. Batang pag-ibig. Hahamakin ang lahat, makakamit ka lamang hanggang sa pagtanda. Dear Mags FM, Jean, itago niya na lang ako sa pangalang Eva. Aaminin ko, hindi ko ito istorya. Na-inspired lang ako sa kwento nila. Kaya gusto kong i-share para ma-inspire din ang iba. Kapag bata pa tayo, nangangarap tayo na sa tingin natin ay matutupad natin sa ating pagtanda. Pangarap na akala natin ay kaydaling abutin. Ngunit kapag nandun na tayo ay napakahirap pala. Lalo na kung ang tadhana ay hindi nakikiayon sa atin. Bata pa lamang ako, Chin, ay pinangarap ko na ang maging asawa ang isang mayamang lalaki. Bagay na nakakatawa pala. Dahil isa lamang akong hamak na anak ng katulong, ang sabi ng iba. Ngunit dahil sa mapaglarong tadhana, ay natupad ang mga bagay na pinapangarap ko lamang. Masasayang pangarap na akala ko ay panghabang buhay na. Ngunit nagkakamali pala ako. Dahil ang pangarap na akala ko'y sa akin, ay hindi pala. Kumbaga sa musika, isa lamang akong instrumento upang makagawa ng magandang kanta. Ang dalawang taong pinagpares para sa isa't isa. Ang dalawang taong tunay na itinadhana para sa isa't isa. Bata pa lamang ako ay naniniwala na akong ang kasal ay dapat ginagawa ng taong nagmamahalan lamang. Hindi ng taong ipinagkasundo sa isa't isa o ng dalawang taong may pinagkasunduan. Sa murang edad ko pa lamang ay nakikita ko ng sarili kong naglalakad sa altar ng may ngiti sa mga labi, abot hanggang mata at tenga. Dahil makakasal ako sa taong mahal ko, sa taong pinapangarap ko. At ang taong yon, tago na lang natin sa pangalang Adam. Almost. I almost have my happy ending. Makakamit ko na sana ang pangarap ko nung bata pa lamang ako. Kaso, humarang ang tadhana. Instead of choosing my own happy ending, I choose that two people who are in love with each other to be together. I choose to be a bridge instead of being a wall of hindrance for their love story. Sumulyap ako sa labas ng bintana noon ng sasakyan. Nakita ko ang isang napakagandang simbahan na pinili ni Adam. Siguro balang araw, may isang taong dadalhin ako sa simbahan. Isang tao na simbahan na pipiliin niya upang sumumpa kami ng pag-ibig para sa isa't isa ay yung talagang nakalaan para sa akin. At hindi sa taong minsan niyang minahal o nauna niyang mahalin bago pa ako dumating. Nang umandar ng sasakyan kung saan ay nandun ako nakasakay, unti-unti kong nakikita ang simbahan papalayo sa paningin ko. Oo, Chin, hindi papuntang simbahan ang tungo ko, kundi palayo sa simbahan dahil lumisan ako. Habang umiiyak, ang tanging nakita ko na lang sa salamin ng sasakyan ang sarili kong lumuluha. Bridesmaid ako, pero hindi ko na natapos ang kasal. Kasal yun ang kaibigan ko. Supposed to be, may isa pang kasal na susunod nun. Pero hindi na ako bridesmaid. Guest lang ako. Pero hindi pa man nagsisimula ang next na kasal.
ko. Nag-uunahan sa pagpatak ang mga luha ko noon, Jin. Kasi ayokong ma-witness ang isang kasalan. Isang kasalan na minsang ninais ko at makasama ang groom ko. Kaso nga lang, sa groom ko na yon, iba ang magiging bride niya. Ang ganda pa naman ang suot ko. Para din akong ikakasal sa suot kong bilang bridesmaid. Hindi ko man makamit ang sarili kong kasiyahan ay alam kong may dalawang taong sasaya dahil sa akin. Iniyak ko na lang ang lahat ng sakit na nararamdaman sa mga oras na yun. Iniyakan ko ang pag-ibig ko para kay Adam. Dahil kahit na nagparaya ako, ay hindi ko maiiwasan ang hindi masaktan. Biglang napasubsob dahil biglang nagpreno yung sasakyan. Pero bago pa ako mag-angat ng tingin, nagbukas ng pintuan sa gilid ko. Sabi niya, "Hoy, ano ka ba?" Nanlaki yung mga mata ko nung makita siya. Yung napakaamong mukha ay hindi maipinta dahil sa pinaghalong inis at galit. Yung kaibigan kong bride, nandun. Sabi niya pa, "Ba't hindi ka tumuloy sa simbahan?" Sabi ko, "Ha, kailangan po ba ako? Ikaw mas kailangan dahil ikaw ang bride." Sabi niya, "Nang dahil sa akin? Tanga ka, no?" Ang sabi niya, "Jean, isa lang niya akong ex. Ikaw talaga ang mahal niya. Bumalik ka na doon dahil nababaliw na ang groom mo." Sinigawan niya pa ako. Sabi ko na nakasigaw din, "Ano bang pinagsasabi mo? Ikaw ang bride. Ikaw yung tanga." Sabi ko, "Hindi mo ba nararamdaman? Ikaw ang mahal ni Adam. Hindi kanya kikitain ng palihim kung hindi kanya mahal. Hindi siya tatawa ng ganun kung hindi kanya mahal. At kagabi, hindi kanya yayakapin kung hindi ikaw ang mahal niya. Kayong hindi niya naisip na baka tinakpan bigla ng bride-to-be na ang akala ko ay siyang magiging bride. Tinakpan niya bigla ang bunganga ko. Tumawa siya. Hinatak ako palabas ng sasakyan. So nag-wonder ako, Chin. Hinila niya ako at pinasok sa sasakyan niya naman na humarang sa sasakyan namin. "Anong sikreto, anong mahal?" ang sabi niya. "Kaya nga kami nagkikita ng palihim ay dahil, OMG, patawarin ako ni Adam. Dahil sasabihin ko na lang sa'yo, ang tanga mo kasi. Ang tanga kasi ng taong minamahal niya. Kaya kami nakita sa restaurant na yon ay dahil natapos na yung bahay na ipinagawa niya para dun kanya ititira pagkatapos ninyong makasal. Dapat nga last month pa yun eh. Kaso nagka-problema sa materyales." Sabi niya, "Ako lang naman ang gumuhit ng design ng bahay niyo. Umuwi lang ako dahil sa aberya sa bahay na yon. At isa pa, ikakasal na din ako sa iba. Hindi kay Adam, hindi sa kanya." Nawindang ako, Chin. Parang nagbibiro na naman ang tadhana, pinapaasa ako. Gayong ang katotohanan ng alam ko ay sila ang dapat ikasal. Hindi ko maipasok sa isip ko mga sinabi niya. Itinuro niyo pa ang simbahan, kaya napatingin ako. Papalapit na kami doon. Nakita ko si Adam na hindi mapakali sa labas ng simbahan. Napakabilis magbago ng lahat. Nung kani-kanina lamang ay isusuko ko na ang taong mahal ko. Tapos pala ngayon ay... ayun na.
pala ang magiging bride niya. Nung nag-stop ng sasakyan, nagara ng binugsan or binuksan ni Adam ang sasakyan. Tila nakahinga ng maluwang. Inilahad niya pa ang palad niya at tinignan ko pa yun. Ayoko pa sanang maniwala. Pero kinuha niya na yung kamay ko. Niyakap niya ako ng mahigpit. Sabi niya pa, please, huwag mo akong takbuhan. Mahal kita. Mahal na mahal. Kabaliw ka naman, bubuhatin na ba kita papasok ng simbahan? Dahil kung ayaw mo, pipilitin kita. Habang yakap-yakap niya ako, Chin. Bigla na lang dumating ang veil kung saan nilagay nila sa ulo ko. Dinoblehan nila ang damit ko ng puting silky na bridal gown. Niyakap ko din siya ng mahigpit. Nakahinga ako ng maluwang nang marinig ko ang mga salitang hindi ko pa narinig sa kanya. Ang mga salitang kulang sa amin. Yung mahal na mahal niya ako. Kaya ang sabi ko, mahal din kita. When the music ends, when the lights go dim, when there is no one else around, I will still be here. When the colors fade, when the darkness breaks the light, when hope is out of sight, love will be our guide. Sinulyapan ko ang mga taong dumalaw sa kasal namin. Lahat sila ay nakangiti. Mantakin mo ba naman? Andun na ang nanay ko at tatay ko. Alam pala nila. Niwala akong kaalam-alam. Pareho silang nakangiti, ngunit may nagbabadyang mga luha sa mga mata nila. 'Cause love is strong and is never wrong. Love will be our song. I'll make this clear, I will always be here. I love you, I do, and I do. So smile, you have me for life. And I love you, I do, I do. Tiningnan ko si Adam. Hindi ako makapaniwalang nakatali na ako sa taong mahal na mahal ko. Ang akala kong one-sided ay hindi pala. Ang akala kong malungkot para sa akin ay napakasaya pala. Ang ending na ninanais ko ay nakamit ko na. Ang ending kung saan laan para sa akin pala ang lahat. Kasama ang lalaking mahal ko at mahal ako. Ang akala kong natatapos na ang lahat kapag kinasal ka sa taong mahal mo, ngunit hindi pala. Dahil doon pa lang magsisimula ang bagong istorya ng buhay ko, ng buhay namin ni Adam. Ang buhay may asawa. Kung saan nahihirapan pa kami, ganong mag-adjust sa isa't isa. Dahil hindi naman kami dumaan sa normal na relasyon. Naging sorpresa kasi ang lahat. Yung kung saan ang problema namin ay mga bagay na hindi namin alam sa isa't isa. Katulad ng mga gusto at ayaw naming mga bagay. Katulad niyan, mahal niya pala ako, matagal na. Ganon din katagal ang pagmamahal ko sa kanya. DJ Chin, doon nagtatapos ng kwento ni Adam. Ako nga si Eva. Pero hindi ako ang bride niya. Dahil hindi naman ako ang may-ari ng kwentong ito. Nagbabaka sakali lang. Kaya pinangalanan ko ang sarili kong Eva. Dahil baka makatagpo din ako ng isang katulad ni Adam. Ibinahagi ko ito, again, para hindi lang ako ang ma-inspire, pati na rin ang iba. Hanggang dito na lamang ang kwento. Maraming salamat sa pakikinig. Gusto ko lang mag-iwan ng saya at ngiti sa mga nakikinig. Please play the song Tagpuan ni Moira. Ang inyong kamags, Eva. Sa bawat pagluha mo, may nakatagong kwento. Sa bawat ngiti mo, may gustong sabihin ng puso mo. At sa likod ng iyong halakak at maging sa pagkabiko mo,
May mensaheng nakabalot sa iyong pagkatao. At ang tanging nais mo lamang ay mapakinggan ang mga ito ng buong mundo. Dear Mags FM, with DJ Chini. Life has got all those twists and turns. Stand up for what you believe in. What lies behind you and what lies in front of you pales in comparison to what lies inside of you. Dear Mags FM, with DJ Chini. Sabi nga nila, ang pagsusulat kapag masyado mong diniinan, hanggang sa susunod na pahina ay nagmamarka. Katulad ng pagmamahal, kapag masyado mong ibinigay ang lahat, yung sakit na gawa ng nakaraan, dala pa rin hanggang kasalukuyan. Dear Mags FM, you own your story and you are the author of your own book of life. Don't let others write your script, but let others hear your story and make them inspired. Kaya sumulat na, maging bahagi ng aming programa, Dear Mags FM, with DJ Chini, tuwing Lunes hanggang Biyernes, alauna hanggang alas tres ng hapon, sa Max News FM, Sock Sargent. Love, life, and lessons from the past, only at Dear Mags FM, with DJ Chini.